Good morning in Christ, everyone, and have a blessed day. Welcome back to my channel, Abdon de Villa Vlog. At sa lahat ng aking hindi pa po subscriber, pa-subscribe na lang, and pakitouch na rin ang, uh, pakishare na rin and touch the notification bell para kayo ang unang maging uh, makarinig ng magandang balita ng Diyos na aking uh, pinopost araw-araw. Our scripture reading for today is from the book of 2 Timothy chapter 4 verse 18. The Lord will rescue me from every evil attack and will bring me safely to his heavenly kingdom. To him be glory forever and ever. Amen. Ililigtas ako ng Panginoon sa bawat masamang pagsalakay at dadalhin akong ligtas sa kanyang kaharian sa langit sa kanya ang kaluwalhatian magpakailanman. amen ang passage po natin ngayon ay napakaganda dahil lang sabi ng Panginoon ay tayong tayo ay kanyang ililigtas uh, at dadalhin tayo sa kanyang kaharian subalit uh, tayo ba ay karapat-dapat na iligtas ng Panginoon dahil kung tayo ay hindi tayon, sumasampala tayo sumasampalataya sa Panginoon ay hindi tayo rin madadala ng Diyos sa kanyang kaharian Kaya ngayon pa lang na uh, wala tayong karamdaman, wala tayong problema, ay manatili lamang tayo sa kanyang uh, mga salita, maging ang ating uh, ating uh, background ay only the kingdom of God. Dahil dito, tayo ay kanyang dadalhin sa kanyang kaharian pagdating ng pangalawang buhay natin. Dahil ang sabi niya nga, tayo ay kanyang i-rescue na kung anuman ang mangyari sa atin, anuman ang dumating ng mga problema sa atin, dahil tayo ay nananampalataya sa Panginoong Diyos, ay tayo ay hindi magkakaroon ng anumang uh, problema dahil tayo ay sum sumusunod sa salita ng Diyos. Dahil uh, ako po ay naramdaman ko yan na pinapasa pinapa Diyos ko na lang ang lahat dahil nga sa aking uh, uh, karamdaman na lang cancer ay uh, hindi madali ito pero dahil ako ay uh, nanampalataya at sumunod sa salita ng Panginoon at isinurrender ko lang lahat humingi ako ng tawad sa kanya ramdam ko na ako ay dinala ng Panginoon sa kanyang kaharian at kaya patuloy kong ginagawa ito na i, uh, ibahagi sa inyo ang anumang ginawa sa akin ng Panginoon na kabutihan, ang anumang binigay sa akin ng Panginoon na miracle ay gusto kong i-share sa inyo na uh, habang ako ay uh, nabubuhay sa aking mga natitirang oras ay aking uh, i-share ko ang magandang balita niya dahil ang gusto ng Panginoon ay ikalat natin ang mabuting balita ng Diyos. Ikalat natin ang magandang balita ng Panginoon na siya lamang ang ating tagapagligtas, siya ang ating tunay na doktor at siya ang lahat ng uh, totoong kaligayahan ng bawat isa. Kaya dapat kung anong meron tayo ng mga na, na, na uh, sinasagana natin ngayon sa kung anumang meron tayong um, uh, mga kung anuman na mga uh, Um, magagandang bagay, ito ay kanyang, uh, uh, um, ito ay kanyang nilikha, ito ay galing sa kanya. Kaya dapat nating pasalamatan kung ano man ang tinatamasa, ayon, tinatamasa natin ngayon, ay galing lahat yan sa Panginoon. At huwag nating tipirin ng oras ang Panginoon. Bigyan natin ng oras ang Panginoon, dahil ang sabi nga ng Panginoon, binigay na sa atin yung anim na araw, kaya ang uh, hinihiling ng Panginoon lang sa atin ay isang araw tuwing linggo ay magpunta tayo sa simbahan at magdasal, pasalamatan siya, purihin siya. At kahit naman hindi tayo pumunta sa simbahan, ay anytime anuman ang ating mga ginagawa ay pwede tayo magpasalamat sa Panginoon at pwede tayong magdasal. At napaka-importante na bago tayo matulog, uh, bago tayo, pagkagising natin ay pasalamatan natin ang Diyos. Dahil uh, ito ang gusto ng Panginoon sa atin, na gusto ng Panginoon sa atin ay manatili lamang sa Kanyang kaharian dahil kapag tayo ay nalalagay sa mga alanganin, ay tayong Kanyang ililigtas at tadalhin niya tayo sa uh, Kanyang kingdom na anuman ang uh, uh, maging problema natin, ay hilingin natin na in the name of Jesus Christ ay tulungan mo ako at kanya itong naririnig at kanya itong gagawin. Dahil nun nga ang sinabi niya, ang pangako niya sa uh, uh, from the book of John chapter 14 verse 14 na humilingi lang kayo uh, gamit anuman ang ingin mo, gamit ang pangalan ko ay ito ay aking gagawin. Kaya uh, pasalamatan natin ang Diyos, manatili tayo sa kanyang mga salita at sundin natin kung anong gusto ng Panginoon uh, sa atin dahil yun, doon tayo maliligtas at doon din tayo niya aakayin sa kanyang kingdom dahil walang kasing ganda ang kanyang kaharian kung maganda dito sa lupa mas maganda sa kanyang kaharian I pray all these things in the name of our Lord Jesus Christ Amen